Naging kapansin-pansin sa iba't ibang gasolinahan ang mahabang pila ng mga sasakyan nitong gabi ng March 7, ilang oras bago ipatupad ang big-time price increase sa mga produktong petrolyo. Higit 5 piso ang itinaas ng presyo ng 1 litro ng diesel habang higit 3 piso naman para sa kada litro ng gasolina. Kwento ni RJ, isang pump attendant sa isang kilalang gasolinahan. Hindi na raw sila bumitaw sa kanilang karelyebo dahil sa biglang dagsa ng mga customer na nagpa-full tank. May na pa po, kapasok namin sir, halos wala na po kami break sir. Tuloy-tuloy lang po. O baka umapaw yun, matik lang ba? Pero lahat full tank. Oo, po, halos full tank po yung pinapano nila sir. Nga po yung namin, duty namin nagpatulong lang sila Nagpatuloy lang sila. Kasi marami. Opo. Sa kabila ng sunod-sunod na price increase, tiniyak naman ng Department of Energy o DOE sa isinasagawang congressional inquiry na walang kakulangan ng supply sa produktong petrolyo sa bansa. Batay sa inventory ng DOE, sasapat pa hanggang sa susunod na buwan ang kanilang supply ng kurudo. Paliwanag pa ng kagawaran na limitahan ang supply ng langis sa global market bunsod ng pananakop ng Russia sa Ukraine na siyang nagresulta sa price increase. Hindi naman daw kontento sa pagpapaliwanag na ito si dating Pampanga Chambers of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM President Rene Romero. Si Romero ay kasalukuyang miyembro ng Board of Directors at kinatawan ng pribadong sektor sa Regional Development Council. Giit ng business leader, kailangan pa rin umanong maging malinaw ang pagpapaliwanag ng DOE at ng mga big-time oil player sa publiko kaugnay ng fuel adjustment sa nakalipas na linggo. Kami tinatanong din namin ano kayang reason why tumataas ang presyo ng langis sa atin dito? Is it because of the invasion of Russia sa Ukraine o may nagsasamantala? Ayon kay Romero, kaisa sila sa mga nananawagan na suspindihin muna ang excise tax at value-added tax o VAT sa fuel products. I think this is the time that the government will help the public, no? Yung excise tax at saka yung VAT, kung pwede sana suspendido muna habang mataas kasi yung impact niya baka hindi natin kayang saluhin Dagdag pa ng business leader, ramdam ng taga Central Luzon ang 3% average inflation rate na naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA. Patuloy daw ang pagtaas ng cost of production bunsod ng price increase sa produktong petrolyo. Samantala, sa inilabas na pahayag ng Department of Finance, sinabi ni Undersecretary Gil Beltran, Chief Economist ng DOF, na detrimental di umano sa economic recovery ng bansa ang fuel tax suspension. 0.7% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang maaring maapektuhan o katumbas ito ng 147.1 billion pesos na revenue ng gobyerno. Ang mga higher income household lamang umano ang makikinabang sa pagsuspinde ng Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law sa langis. Kaya rekomendasyon ng economic managers ng Pangulo ay ang pagkakaroon ng targeted na pamimigay ng ayuda sa mga qualified beneficiaries kasabay ng pagsipa ng produktong petrolyo. Mula sa dating 2.5 billion pesos na fuel subsidy, inakyat na ng gobyerno sa 5 billion pesos ang ayuda sa mga transport sector at mga nasa agrikultura upang makaalalay sa hindi mapigilang presyo ng oil products. Paulo G. Santos, CLTV News.